Quezon Road, dineclare namin siyang industrial zone. Sa left side, heavy industries. Inaalaw namin. Sa right side, hanggang industrial 2 lang. So, meaning to say, hindi pwede yung heavy industries. But, siyempre merong laging but. Nung gawin namin ang comprehensive land use, nag-exist na ang Real Steel Corporation at melters. So, hindi mo na pwedeng i-impose sa kanila na mag-light industrial. Ganito kapamilyar si Vice Mayor Leonora Wong sa pagbukas ng usapin sa Comprehensive Land Use Plan ng Bayan ng San Simon. Ito ang bayan sa ika-4 na distrito ng Pampanga na may malaking lupa at strategical area para sa industrial zone. Nabuksan ang usapin sa legalidad ng reclassification sa zoning ng bayan dahil sa reklamong peking resolution umano ng konseho sa aplikasyon ng Una Grande Tierra Development Corporation na sister company naman ng kumpanyang Real Steel Corporation. February 20 ng nakalipas na taon, naiproseso ang deliberasyon ng sinasabing fake resolution na ayon kay Vice Mayor Wong, sinadya nila itong i-railroad dahil wala ito sa konseho. At ang nakikitang estratehiya umano ay ang pagkakaroon ng iisang identity number ng resolution sa application loan ni Mayor JP Punsalan at sa resolution ng reclassification ng lupa. Resolution na involved, tinatawag natin fake resolution number 2019. Yan ay reclassification na resolution na ibinigay ng aming SB Secretary sa Una Grande at meron din kaming another resolution na the same din, 2019. Ang nakasad doon is authorizing the mayor to obtain loan. So, dalawa. Sa pagsisiyasat ng news team, silyado ng pirma ng mga miyembro ng konseho at ni Mayor JP Punsalan ang resolution number 20-19 na ibinigay naman umano sa Una Grande Tierra Development Corporation. Bilang presiding officer ayon kay Wong, sabit sa asunto lahat ng mga opisyal na pumirma na sinadyang kakambal ng numero na ginamit sa panggugoyo raw sa nagrereklamong kumpanya. Finally, in March 10, na-approve ang Resolution 2019 authorizing the mayor to inquire loan to different banks, institutions that are lending to LGU. Yun ang totoong resolution. Pero yung resolution ng Una Grande fake, fraud, whatever, yun na yun. Sa demand letter na nakuha ng news team sa Legal Counsel ng Una Grande Tierra Development Corporation na may petsang December 23, 2020, di umano matapos ang pakikipagpulong ng kanilang kliyente noong February 6, 2020 kina SB Secretary George Carino, miyembro ng konseho na sina Dading Santos at Loreto Santos, ay nagbigay sila ng partial payment na 2.5 million pesos noong March 15, 2020 para sa 5 million pesos na tinatawag na regulatory fee sa land conversion ng kanilang property na agricultural lot sa Barangay San Isidro sa bayan ng San Simon. Dito hindi naman malinaw kung kanino ipinangalan ng tseke, ngunit binabanggit nila na wala silang natanggap na resibo. Ayon sa kampo ng Una Grande Development Corporation, bahagi ito ng compliance ng kumpanya sa aplikasyon sana ng business permit. Ngunit sa proseso ng pagsiyasat ng mga ito sa sangguniang panlalawigan ng Pampanga, nabatid na walang record ang SB ng San Simon sa naturang resolusyon para sa reclassification ng lupa. Para sa patas na pamamahayag, sinikap ng news team na kuhanan ng panig si Mayor JP Punsalan sa reklamong ito. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang alkalde at dahil issue mano ito ng konseho ay hindi siya makakasagot sa naturang usapin. Samantala, sa nailathala naman ng pamahayagang Sunstar Pampanga, sa panig ni Councilor Dading Santos na tumatayong presiding officer sa deliberasyon ng itinuturing na fake resolution, umamin ito na pirma nga niya ang naturang resolusyon, ngunit kumakatawan lamang umano siya sa boto ng mayorya ng konseho. Sa ilalim ng Republic Act 11032 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, pinapanagot ng batas ang anumang uri ng delaying tactics sa paggipit sa mga dokumento tulad ng business permit sa mga lokal na pamahalaan. Paolo G. Santos, CLTV News.